Hayop ka? Asawa ko tinalo mo? At ngayon ulitin mo pa kay Carol? Oras na malaman ko na may kinalaman ka sa pagkamatay niya. Sisiguraduhin ko pagbabayaran mo. I don't know what games they are playing. Pero kung suspect si Ronnie sa pagkamatay ni Joy, at magkasama sila ni Wilfred that same day na namatay si Joy, paano tayo makakasiguro na hindi nga sila magkakuntsaba? Hindi ko nalalaman kung sino ang pumatay sa'yo. I promise you, Joy, I will find your killer. Kung nalaman na nila at nahack na nila yun, it means nothing stopping Wilfred from digging more dirt from you. Gulo naman nilang dalawa. Si Kuya Wilfred, si Kuya Dennis yung tinuturo as suspect. Tapos ito naman si Kuya Dennis, siya yung tinuturo. Pero alam mo, sa kanilang dalawa, si Wilfred ang may malinaw na ebidensya na talagang may something kay Dennis at kay Joy. Kanino ba talaga tayo dapat maniwala? Sino kaya sa kanila yung nagsasabi ng totoo? Hindi mawawala, hindi mababago, na ang alam ko lang ay magmahal sa'yo. Nahihirap. Ate, isipin mo si Kuya Wilfred, ang bintang niya ay may relasyon si Kuya Dennis saka si Joy. May photos pa. Tapos, ito naman si Kuya Dennis, balik sisi kay Ronnie saka kay Kuya Wilfred. Pareho nga silang dalawa. Tuturuan. Pareho nilang inilalayo ang duda sa kanila. Pero napapansin niyo ba? Hindi ba parang paiba-iba lang tinuturo si Kuya Dennis? Noon si Ronnie, ngayon naman si Kuya Wilfred. Ikaw naman, Tristan. Ano nga namang ituro ni Dennis yung sarili niya? Tsaka, pwede bang tumutulong lang maglatag ng facts? Di kaya ng possible suspects. Ito naman. Pero para mag-akusa na lang basta-basta nang wala namang matibay na ebidensya at yung mga kaibigan niya pa yung nilalaglag niya, hindi ba parang hugas kamay na? Pero alam mo, minsan may punto rin talaga si Dennis eh. May motibo naman talaga si Ronnie. At si Wilfred, kung talagang may one-night stand sila o affair ni Ronnie. Pero kung totoong may relasyon si Dennis tsaka si Joy, ewan ko. Alam mo, ang gulo nila magkakaibigan. Hindi ko na alam kung hanggang saan yung totoo eh. Ay, naku, Bes, ang gulo-gulo. Sila nagtataluhan. Pero di ba sinabi naman ni Dennis na hindi totoo? Kaya lang kasi, kumpara kay Wilfred, nandyan yung bruhang Ronnie para magpatunay. Hindi kagaya ni Dennis. Wala na si Joy para mag-confirm. Pero alam nyo, kung usaping bandila pa rin ito, pareho silang red flag.
alam kung anong tama. Pero hindi ko ginawa yun para makasakit. Gusto ko lang sabihin ang totoo. Sasabihin ko ng pagbalik ko ng Manila. Sasabihin ko na... Ikaw lang pala, pare. Kala ko magnanakaw eh. Makes sense, pare. Kasi, magnanakaw ka naman talaga eh. Lagi mo na lang kinukuha ang lahat ng para sa akin. Si Joy. Si Carol. You're sick, Dennis. Ano yun? A shrine? An obsession? Relax. Bakit, pare? Masama bang magbigay-pugay ako sa isang babae na nagbigay kulay sa buhay ko? Nakita mo naman, di ba? Meron ng sariling altar si Carol. A special place. Katabi ni Joy. Yung phone dito. Yung voice message ni Joy. Nangyari yon the same day na nabuking ko siya. The same day na pinatay siya. Okay ba si Mami? Joy, sino yan? Nandun ka ba sa resort, Dennis? Pinuntahan mo ba si Joy that night? Who's there? Who's there? Napanood nating lahat that she was still alive when Carol left her to get help. Someone else killed Joy.
Was it you, Dennis? Ikaw ba ang pumatay kay Joy? Careful ka lang, pare. Ha? Grabe naman yung pag-accuse mo sa akin. Alam, pare, madali lang naman tapusin itong mga usapin na to eh. Let's just kill all the speculations pointing at me. Starting with you! Alam ko, nahahati ka sa nararamdaman mo, ate. Pero dapat mo na isipin yung susunod mong hakbang. Lalo na pagdating kay Kuya Dennis. Ayoko sana muna siya i-judge, Tristan. Kasi ang laki ng natulong niya sa atin. Sa akin. Pero kung talagang may relasyon sila ni Joy, rason ba yun para... Para magkamotibo siya. Motibo para saktan yung mga taong nasa paligid niya dahil pwedeng may kinalaman siya sa pagkamatay ni... Magagawa ba niya yun? Kasi kung talagang nagkamali si Dennis at may relasyon sila ni Joy, hindi ibig sabihin nun nagagawa siya ng krimen. O masama siyang tao. Lalo na kung wala namang pinakita sa atin yung tao kundi kabutihan. Ate, gets ko naman. Pero wala rin namang masama kung mag-iingat ka sa kanya, diba? Kung huwag ka muna magtiwala ng buong buo sa kanya. Ayun na nga eh. Ayoko pa sana maniwala kasi kung totoo yun, ibig sabihin, Ano? ibig sabihin pinili ko na naman pagkatiwalaan ng isang taong nasisira na naman sa akin. Ate, at hindi mo kasalanan. Pero kaya nga dapat na mag-ingat ka na talaga. Kasi kung hindi totoo yung mga sinasabi ni Kuya Dennis, lahat tayo damay. Lalo na si Leah. Pinapapasok mo na naman sa buhay mo yung mga taong pwedeng sumira at manakit sa'yo. At sa anak mo. So it really was you, Dennis. Ikaw ang pumatay kay Joy? Wala akong choice! Iiwan niya ako! Tapos babalik siya sa'yo! Tapos magpapakamartis siya ulit! Hindi ko na kaya. Hindi na ako papayag na nakawin mo siya ulit sa akin. Hindi na! Hayop ka! Hayop ka! Joy was still breathing, Dennis! And you killed her! I have my own reasons, okay? Huwag ka magagalit, ha? Dahil wala kang karapatan. Sinave ko siya. I saved her from you! Hindi na ako papayag kung hindi lang din siya mapupunta sa akin. Mabuti pang hindi na siya mapunta kahit kanino. At least ngayon, magkasama na kami dito. Forever. So ngayon, alam mo na siguro kung sino ang susunod na mawawala. Lord, sana matapos na po lahat ng gulo sa mundo. Sana po mas maging safe ng lahat. Walang away, walang masama. At sana palagi lang po kami masaya ni Nainay. Alam mo na siguro kung sino ang susunod na mawawala. Nak, may idadagdag ka pa ba? Sana po mas madalas kami magkasama nila Nainay at Super P. Amen. Nay, hindi na po ba talaga tayo babalik sa dati?
Yung one house lang po tayo. One family. Di ba napaliwanag ko na to sa'yo dati? Kung sana ganun lang kasi kadali eh. Pero hindi kasi sa lahat ng pagkakataon mas masaya kapag magkakasama. Pero Nay, love mo pa naman po si Super D. Anak, minsan kasi hindi sapat yung love. Hindi love ang sagot sa lahat. Kailangan din ng tiwala, respeto, ng tapang para harapin ang katotohanan. Nay, hindi niyo naman po sinagot yung tanong ko. Do you still love or do you still care for Super D? Care? Oo naman. Alam mo, anak, kahit na hindi kami magkasundo ng daddy mo at meron kaming hindi pagkakaintindihan, hindi ko naman gugustuhin na mapahamak siya. Hindi mo na ako manaloko! Lalo na si Carol! Lalo ko sa totoo! Iya, daddy mo pa rin siya. Kahit anong mangyari. Walang makakabago nun. Good night. Lia, ha? Baka masugatan ka, anak. Anak, baka mabubog ka. Ganito, go back to bed na. Ako na bahala kumuha ng walis, ha? Sige po. Sandali na. Please, sagutin mo, please! Akala mo, papabayaan kitang makalayo, Wilfred. No. Lia, I need to talk to your mom! Wait lang po. She went out of the room. Tayo na lang po magkantuhan, Super D. No, Lia, I need to talk to her now! Bigay mo sa kanya yung phone, please! Okay po, I'll go to her. Salamat, Ate Telma. Sige, tulog na po kayo. Nay, si Super D po. Wilfred? Gabi na. Carol, papunta na ako sa inyo! Bakit ka pupunta? Pero
Tapon na ang lahat! Hello, Wilfred. Choppy ka. Nasaan ka ba? Hello? Hello? Ano nangyayari? Nay? Wilfred, hello? Hello? Nay? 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 Ano ba nangyari kay Super D? Nay? Tristan, parang may nangyayaring masama kay Wilfred. Ha? Tumawag siya sa akin. Choppy, pero sinabi niya papunta na raw siya dito. Tapos di ko na maintindihan. Ang ingay. Basta may narinig din lang akong parang nabasag. Teka, ate, relax ka lang. Tinry mo na bang tawagan? Oo, pero hindi sumasagot eh. Tristan, hindi ako mapakali. Sige, ate, isi-check ko kay Amber, ha? Saglit. Ang kulit ni pare. Nag-trespassing ang hayop. That's why I keep on telling you to secure everything. May mahanap pa siya dun sa loob ng bahay mo? Meron. Pero huwag ka mag-alala. Hindi yun makakalabas ang bahay. Parang itong pare ko, hindi na siya makakalabas ng buhay sa bahay ko. At feeling mo ba may nangyaring masama kay Wilfred? Tawagan mo na kaya si Dennis. Di ba magkaaway yung dalawa? Asan po siya? Ano pong nangyari sa kanya? Anong nangyari kay Wilfred? Teka, paano mo nalaman? You're the reason why he's in danger. Meron po ba kayong alam kung may nakaalitan, nakaaway si Mr. Santos bago i-incident kayo?